Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanisa, mga kabisya, mga kabasic. Hi, partner! Sabi mo magsasando ka today. Sabi ko lang yun. Alam mo, nagsusuot lang ako ng mga crop top tsaka mga pasando pag wala ka sa paligid. Bakit naman? Kasi ayokong hiramin mo. Naisip ko na nga yun, ito naman. Sinasabi ko na nga ba eh. Nakaka-disappoint naman. I'm frustrated na. You're frustrated na. Hindi no, alam mo partner, ang sarap talaga magsando. Oo, kaya... Ang init. Kanina naisip ko magpantalon. Ang init. Alibadbaran ako sa pantalon. Ayun, nagpanty na lang po. Charot. So yung nakikita niyo pong pang itaas, Nicole, hanggang bewang lang po yan. Correct, walang panty yan. Chareng. At least presko, yun naman yung goal eh. Oo naman, yun naman ang pinaka-importantation sa lahat. Ma-presko tayo. Grabe, ang init talaga, no? Oo. Nakakaloka. Pero ano bang difference ng humidity sa heat index? Yung sa humidity, temperature? yun, ugali yun. Akala ko section. Section ko kasi ng kaklase ko yun eh, for humidity. Yung isa, yung wala mong kausap, bingi pa. yung isa 3 fortitude. Tapos yung siya 4 humility. Yung pala yun. Wala naman palang kilalaman sa weather. Oo nga. Ito, ang pampagulutan ng mga weather app, nakasulat pa humility. Dapat hindi naglalagay ng humility dyan. Nakalagay wind, precipitation, tas humidity. Huwag nga kayo naglalagay ng ganyan. Naguguluhan kami. Ang hirap intindihin. Totoo, ang init-init nga, tapos ang dami pa dapat intindihin, di ba? Alam niyo po, kapag alam niyo po na medyo mabilis maprito yung utak niyo, wag po kayo maglalalabas, ha? Pero kung alam niyo rin po sa sarili niyo na medyo may ugali po kayo, di labas na ng labas. Alam mo bakit? Practice din. Yung ganyang init, nako, practice mo na yan. Kasi yun yung lugar na pupuntahan mo balang araw. Di ba? Mahilig ka manira ng kapwa. Ayan, magbabad ka sa araw. Ngayon, kung saan ang dami daw, may mga hindi daw pinapasok ng mga estudyante. Oo, may mga lugar na talagang nagkakaroon ng grass fire dahil sa sobrang tindi ng init. Nakakatakot, no? Actually, partner, yung mga iba na nag-enjoy ng cherry blossom sa Japan, akala niyo masaya yan? Di ba? Galit. Akala nyo masaya ano ka ba? Magkaroon ka ng humility today. Ayaw nga pala, humility. Sabi yun, di ba sabi sa weather forecast? Humility. Paalala pala today. Hindi! Sinasabi ko, partner, na yung mga natutuwa kasi naabutan nila yung mga cherry blossoms sa Japan. Akala nyo masaya yan? Hindi. Kasi hindi niya pa talaga oras. Ay, ganun? Nagkausap kayo? Nagkausap kami. Sabi, hindi ko pa time pero nauna ko. Ano ba usapan? Sino ba yung nauna na pero hindi niya pa oras? Paano mo nalaman na hindi pa oras, sabi ng mga cherry blossom? Hindi, sabi ayon sa mga sa mga updates ng tungkol sa mga kineming global warming, climate change, Chuvanes. Di ba kapanipaniwala? Climate change, Chuvanes. Climate change siya kasi hindi siya supposedly hindi pa ewan ko lang kung may naniniwala pa sa usapang to nag-umpisa to sa humility tapos tuloy-tuloy pa rin. Tuloy-tuloy pa rin tayo nagtatrabaho dito. Kahit ganito lagi usapan natin. Yung ganado-ganado pa rin kahit mali na talaga. Hindi. Totoo to. Na yung mga naka-experience ng of course they're very happy kasi na-experience nila yung cherry blossoms. Kasi maganda naman sa picture maganda talaga. Maganda naman kasi talaga. Sino ba namang tsaka mas mahal ang pamasahe pag may cherry blossoms. Totoo yun. Ang dami-dami namang bonggambilya dito. Mga beaters naman ang pag-Japan.
Hindi. Ang sinasabi ko, intense daw yung climate change and global warming na nag-bloom ang cherry blossom sa Japan kahit hindi pa nito oras. Parang napaaga talaga. Oo, napaaga. Diba? Katulad ng, minsan na bakit malamig kung kailan ang season talaga ay mainit. O kaya mainit kung kailan dapat malamig. Diba? Mga ganon yung mga akala natin ang saya niyan. At diba? saka, Pero diba, hindi. napapansin nyo, kung manonood kayo ng balita or minsan yung video na napapanood natin, parang madalas yung pagbagsak ng mga snow, no? Diba? Oo, sa Pilipinas. Dati wala naman tayong masyado nababalitaan na ganun eh. Na nagsusnow sa Pilipinas? Alin? Umuulan ng yelo. Umuulan ng yelo, Oo. ng niebe. May ganun ba dito? May niebe. 8 7 8 niebe. Rinig ko lang kahapon may nagbibinggo, sabi niebe. Sa letrang B. Niebe. Sorry po wala na yata kayo nakukuha sa amin. Malinaw pa ba kami kausap? Ewan ko. Sabihin nyo lang Magsabi lang po kayo, charot, diba? May mga areas na umuulan ng yelo. Kahapon this week. Akala mo, ito yung tanong ko, ganun ulit. Akala mo masaya yan. Oo, diba? hindi Kasi, normal yun ha. Pero kasi, sa Pilipinas yun yung sinasabi ko na parang akala mo masaya na napaaga ang cherry blossoms. Akala mo masaya na sa mainit na lugar may pag-ulan ng yelo. Akala mo masaya, oo, kasi hindi ka naman sanay sa ganyan, 'di ba? Pero sa totoo lang, merong kasing something's wrong. 'Di ba sa ating gobyerno. Ay hindi pala sa ating environment, Oo, 'di ba? Totoo yun, ha? Malaking issue yan kung tutuusin. Correct. Concern yan ng bawat isa sa atin na nabubuhay dito na talagang magtatanong ka bakit ito nangyayari kung napaaga, 'di ba? Tapos biglang umuulan ng yelo at kung ano-ano pang sobrang tindi na ng init ng panahon na parang hindi na kaya ng balat ng tao naindahin yung sobrang init. Tingnan mo yung katotohanan na parang bakit nag-cancel ng klase? Mainit po. Correct. Parang ngayon lang ulit natin narinig na nagulat. Tingnan mo ba? Na parang na ibalita yun. Oo, na parang hindi siya pangkaraniwan. Actually, sanay naman tayo sa init. Pero para itigil ang klase ng dahil sa init or itigil ang isang gagawin ng dahil sa init, ibig sabihin matindi na talaga siya. Correct. So, diba? So, ito na naman yung akala mo masaya yan, diba? Na walang pasok. Pero diba, nakakatakot. Tsaka, ang alam ko, partner, ang ibang mga gera ay nagsimula ng dahil sa init. Kasi pag ang isang lugar ay mainit, natutuyot ang kanilang mga lupain. Pag ang lupain ay tuyot, walang mga crops. Pag walang mga crops, walang pagkain. At pagka ikaw ay hindi nakakakain o taggutom, diba? Umpisa talaga ng gera yan. Ng iba't ibang klase ng conflict. Kasi nagugutom ka eh. Tsaka iba talaga, pag mainit ang panahon, mainit ang ulo mo. Kaya nga, nakakaprito. Yun yung basic dun eh. Ewan ko parang feeling ko partner, nainitan yung mata mo. Parang mapula yung mata mo. Hala ka, nag-umpisa na. Sabi ko siya, huwag ka naglalabas dito ka lang sa aircon. Huwag ka nga maingay, huwag na broadcast. Nakita tuloy, mamaya lalabas yung buntot ko. Namumula na ba yung mata ko? Wait lang namumula na yung mata Kaya pala mo. kamot ako nakamit ng ulo. Ako sinasabi ko, lalabas na talaga yung dyan, horns. Di, pero ang init. Kung ikaw yung tipong mainitin ng ulo, kung ikaw yung tipong madaling mag-dry yung mata mo, o kaya madali kang may mga ganun na pagka mainit, naalibadbaran, umiinit ang ulo, o kaya nagsiskin breakout, taray. Bakit pag mayaman, skin breakout, di ba? Pero kapag ka mahirap, tapos nainitan, bungang araw. Di ba? Tawag sa amin, apanas. Correct, ganun. Parang pangit pakinggan. Oo, pero ikaw, nag-skin breakout ako, nag-breakout yung skin ko kasi mainit. Pero kung halimbawa, pero truly, hindi naman kaartehan yun Meron talagang nagbe-breakout yung skin, yung nagbibitak-bitak o kaya nagpipimple, 'di ba, ng matindi kapag ang init ay matindi. So, iwas-iwas na po. Yan. Totoo, ingatan din po natin mga kaibigan yung environment natin kasi tayo din po ang nakikinabang nito no. Natutuwa tayo na nawawalan ng puno kasi maganda sa paningin. Maganda naman talaga minsan kapag kunyari walang yung anong tawag dito, hindi magubat ang isang lugar. Pero hindi malungkot kapag din siya. nawala, nababawasan po yung halaman, tayo
tayo rin yung apektado. Maganda lang sa picture minsan kasi di ba tingnan mo yung mga punong bibihira lang. Correct. Di ba? Although yung forest syempre maganda rin. Ibang usapan yun. Meaning yung mga lugar na dating mga mapuno. Mapuno. Ganito na lang develop ginawa ng correct. landscape, di ba? Totoo. Nawala yung puno doon, pinaganda lang, aesthetic lang. Totoo. Pero yun yung nakakatakot. Yun yung nakakatakot part yung kapalit ng urbanidad. Oo, urban development. Urban development or mga magagandang plano for futuristic kineme, 'di ba? Oo. Ang kapalit yung may mga puputulin. 'Di ba sabi kung mapapadpad ka sa Santa Rosa kasi 'di ba doon ka nagpapa-car wash. Doon ako nagpapahangin ng gulong. Doon ka nagpapahangin ng gulong, 'di ba? Ganon na. Yung paggaling ka ng nagulat kami nito nung pag-uwi namin during Holy Week. So, pag nasa SLEX ka, pakanan ka ng Santa Rosa exit. Ang isa sa mga lagi kong basis, simula nung bata pa ako, na lahat naman kasi na, magkakanan dyan pag pupunta ng Tagaytay or pupunta sa kung saan, diba? Ang lagi nating basis, pag kumanan tayo dun sa exit na yan, merong madaming puno sa kaliwa. Diba yung parang, sinasabi ko? Parang bangin. Hindi, yung sinabi mo parang iba pa eh. Ito neto lang siya kasi very recent kasi lagi kami umuwi eh. So, ang gulat ko, partner, ano to? Asan yung mga puno? Kasi lagi ko yung iniisip every time na umuwi ako ng lasing. Lagi ko ito iniisip dati. Pag nagda-drive ako, tas, salamat, nakarating na ako ng Santa Rosa exit, kakanan na ako. Tas lagi ko iniisip, what if sobrang kalasingan ko, doon ako sa mga puno pupunta. Laging ganun kasi parang pabangin type siya, di ba? So tumatak sa isip mo. Tumatak yun sa isip ko. Tas every time na, halimbawa, nalilito ko, nasa na ako part ng SLEX, di ba? Pag nakita ko na yung mga puno yun, ibig sabihin, tumexit ako sa tama. Okay, so ano nangyari? Nawala lahat ng puno. Saan napunta? Kinain mo, no? Well, aamin na ba ako today? April 2? Nakakalungkot so, nawala diba? Siya kasi I think ang gagawin dyan is expansion. Yun yung sinasabi natin. May dahilan naman kung bakit dapat gawin. Pero nagulat talaga kasi ang daming puno nun, partner. Pero may effect po yun eh. Yung sinasabi natin, di ba? Ako naman, yung na-observe ko, yung kinikwento ko nung nakaraan, dyan din sa SLEX, dahil madalas akong umuwi, Quezon ako dumidiretso, di ba? So talagang malalaki yung mga puno sa gilid. Tapos nito lang, last year, magulat ka na wala yung mga puno bigla. May kasi nga, may road widening. May expansion. Ang lalaki na mga puno doon. Totoo. Nawala. Gaano katagal? Tsaka yung mga kinalakihan mo na yung mga punong yun eh. Yung parang sanay ka na nakikita yung mga puno na gano'n. Correct. Diba? Talagang nagbibigay ng magandang lilim. Diba? Tapos okay naman ngayon. Kaya lang, yung sinasabi natin, may effect po yan sa atin bilang mga inhabitants. Diba? Bilang naninirahan sa mundong ito, may effect po yan sa lahat ng mga tao, sa lahat ng mga hayop, at sa lahat ng naninirahan. Hindi lang natin nararamdaman o hindi lang natin napapansin. Pero may effect po yan. Ang nakakalurkay dito, partner, siguro in our lifetime, tayo, habang tayo nabubuhay ng ilan pang mga dekada, hopefully hindi pa natin ramdam talaga, although isa-isa ramdam na natin yung effect na sinasabi mo. Ang kawawa talaga yung mga susunod na henerasyon. Yung mga natin, yung mga anak natin, tsaka yung mga anak ng anak natin, 'di ba? Although, syempre isipin mo, pakialam ko ba matagal pa 'yan, 'di ba? Tsaka patay na ako niyan. Pero isipin mo yung mundong iiwan natin sa kanila. Diba? Ganun. Painit mga kaibigan yung panahon. Tingnan mo, pagbalikan nyo po yung mga pictures ng mga lolo at lola natin. Hindi ba't balot na balot sila ng mga panahon na yon? Pero parang naglalakad lang sila ng normal sa kalye. Kasi paano? Malamig ang panahon malamig. Marami pang puno. Correct. Diba? Try mo maglakad talaga ng naka-long sleeves ngayon tapos naka-Maria Clara damit ka dyan naglalakad sa Vito Cruz. Wala. Wala na. 10 hakbang mo lang talaga hagas na hagas ka na. Correct. Talaga namang ramdam na talaga namin yung baskil mo mula kilikili hanggang bewang. Ganun. Kasi ang init. Totoo. Diba? Totoo. Ano yung na-post mo kahagabi sa group chat? 35% yung forecast. Yung humility. 35% humility, 65% generosity. sa parang heat index. Kaya ngayon gusto ko malaman na ano ba yung parang difference. Basta hindi naman ako index, listahan lang na mainit. Index cards. Kainis. Grabe.
Grabe, ang tindi talaga ng init. As in, ang lala. Kung 35 nakalagay degrees yan, nakalagay excess. 35%. Oo, 35%. Humility. 35% humility. 65% generosity. Nalilito talaga silang kausap tayo. Dito na nga. 35 degrees. 35 degrees. Nakalagay excessive heat, Pasay, Metro Manila. Nako. Partly cloudy pa yun nakasulat pa partly cloudy. Kung 35 degrees, medyo mainit na yun. Mainit, 'di ba? Mainit talaga, ramdam talaga natin yung parang nananampal yung yung init. So dahil diyan, mga kabisyo, kung meron kayong mga nababasa na mga warning na may oras na hindi lalabas or kung lalabas man, siguraduhin mag-hydrate, yung mga ganyan. Kung kailangan ng mga electrolytes sa katawan, yung mga ganyan, lahat ng mga nababasa natin na basta legit yung source basta yung kaibigan ko napakabitan ng electric fan sa katawan niya. Di okay. Electrolytes, di ba? Oo. Legit naman yung friend mong addict, di ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kasi wag mo sundin yun. Yung mga legit sources lamang. Sundin po natin sila. Ha? This portion was brought